Hello, what's up mga ka-J-Vlog? Welcome ulit sa panibagong video, and for today's video, another first impression and quick review tayo sa bagong labas ng mga smartphones, and this time ang topic natin is the REALME 14 Pro 5G. Maganda kaya itong bagong labas sa smartphone ni REALME? Tara mga ka-J-Vlog, check natin. So yan, bago natin to start, quick disclaimer lang, this is quick review and first impression sa mga bagong labas sa smartphone. Again, kahit wala po yung unit, pwede po tayo magbigay ng first impression sa mga specifications ng device para makatulong din sa mga ibang consumers na hindi familiar sa mga specifications ng smartphone. So this time, pero stay tuned lang, baka ma-review, unbox din, game test din natin itong REALME 14 Pro 5G gaya ng mga ginagawa rin natin sa mga ibang devices natin. So for this topic, REALME 14 Pro 5G po ang pag-uusapan natin. At kakalabas lang ngayon yung March 2025 na merong presyo. Check natin yung price niya. Ang price tag niya for the 12GB 256 is 21,999 or almost 22,000 pesos. Pero pag bibili nyo to online, meron kayong free na REALME Watch S2. Exclusive to sa isang online platform na nasa description box naman yung link nito kung interested kayo. 18,999 or almost 19,000 pesos lang etong REALME 14 Pro. So from 22,000 pesos down to 19,000 pesos na lang etong REALME 14 Pro 5G. Meron pa kayong kasamang REALME smartwatch. So again, kumbaga very limited lang yung offer nila na mayroong libreng smartwatch, kaya hanggang meron pa ino-offer doon sa platform, i-check nyo na po yung link neto sa description box. I-add to cart nyo na kung interested kayo dito sa REALME 14 Pro 5G. So, usapang specification side dito sa device na to. Si REALME 14 Pro 5G, 6.77 inches, OLED display na may resolution na Full HD+, 1080p, with 120Hz screen refresh rate. At nakita rin natin na mataas ang nits of brightness neto, yung pinaka-max. So, kumbaga, dito, syempre, pag OLED, expect nyo na sobrang ganda ng quality ng display nito. OLED man yan or AMOLED, is pareho naman maganda yung ma-offer na display quality ng mga ganyang panel. Dito sa REALME 14 Pro 5G, kung makikita nyo, malaki rin naman ang display niya. So OS out of the box, Android 15 siya with REALME UI version 6.0. Sa chipset, meron siya MediaTek Dimensity 7300 Energy. Wow, may mga ganyan-ganyan na ngayon chipset si MediaTek, may energy na, tulad sa Helio nila, may Ultra, may ganyan na rin. 7300 Energy na 6 nanometer yung sukat nito. Na 4 nanometer yung sukat nito. Meron siya octa-core CPU na merong clock speed na up to 2.5 GHz. And sa GPU, naka-Mali G615MC2 po itong device na to. Meron nga siyang 12GB of RAM and 256GB of internal storage. When it comes sa camera, meron siyang dual rear camera system na merong 50 megapixel at ang maganda doon, hindi lang basta-basta 50 megapixel. Again, ito yung sinasabi ko sa inyo na hindi lang basta-basta sa taas ng megapixel yan. Depende na rin sa sensor. So ito merong optical image stabilization din. Tulad nito, take for example itong REALME 14 Pro. 50 megapixel siya pero ang sensor niya Sony IMX882. So syempre alam niyo naman pag Sony ang sensor niyan, nakapag-try na rin ako sa mga ibang device na sobrang ganda na mapoprovide na photo quality ng mga Sony sensors. And meron yan dito sa REALME 14 Pro 5G. Ang maganda rin dito, the video camera can support 4K video recording. Sa front-facing camera naman, meron tayong 16 megapixel pero sa front-facing camera, it only support Full HD 1080p video recording. Meron siyang dual stereo speakers, dalawang kanyang biometric which is facial lock at fingerprint scanner. And syempre, fingerprint scanner nito is in-display. Pagdating sa battery, wow, mataas 6,000 mAh na removable battery na support ang 45-watt fast charging. So, ano pa rin to it's a mid-range smartphone pero polycarbonate pa rin ang kanyang likod. Pero maganda dito, meron siyang protection na IP68 or 69 water and dust resistant. So, napaka-solid flagship rating ng water resistant ang meron dito sa REALME 14 Pro 5G. So yun mga J-Vlog, nalaman nyo na yung price, availability, and yung specifications ng REALME 14 Pro 5G. Next, dito tayo sa first impression sa device na to based sa kanyang specifications of course. Number 1 sa display. Solid yung display niya. Curved display nga pala itong device na to. At ang maganda pa dito, malaki yung screen size niya, 6.77 inches. Sabihin na natin almost 6.8 inches.
Yung resolution, medyo 50-50 ako sa resolution kasi usually Full HD plus 1080p, nakikita rin natin yan sa mga entry. And yung mga ibang mid-range na mas mura dito, nag-step up na sila when it comes sa resolution, na maganda rin naman yung specs na ma-offer. Siguro, i-understand na lang natin si Realme na parang fini-fair nila or binabalance nila yung specifications dito sa Realme 14 Pro 5G. Dahil siguro din sa sensor niya na Sony, di ba, na maganda rin naman yan. Meron din 120Hz screen refresh rate at curved display siya at mataas din naman yung nits of brightness niya. Yun yung isang may enjoy natin dito. Panigurado pag in-unbox ito, inopen nyo, sobrang ma-appreciate nyo agad ang display ng Realme 14 Pro 5G. Next sa OS, Realme UI version 6.0 with Android 15. Pero syempre, there's a possibility na ma-update pa rin natin ito sa mga future OS update. Kaya maganda na rin na out of the box is sa Android 15 na siya para hindi na kayo maghihintay kung sakali ng update ngayong taon, di ba? Next mga J-Vlog sa camera. Solid yung camera. 50 megapixel. Although dual rear camera system siya, monochrome yung secondary. Doon ako nalungkot. Monochrome. For a price tag na ganito, 22,000 pesos, I think kailangan din nila mag-step up, of course, when it comes to dual rear camera system. Monochrome, I think, isa just a marketing get-up na lang yan sa mga ibang brands. Sasabihin lang dual camera, triple camera. Oo nga, dalawa naman camera mo or tatlo camera mo, pero yung secondary or yung pangatlo is depth, AI, monochrome, na hindi ganong helpful sa mga consumers. Mas maganda kung idudual camera mo yung device, ultra wide camera, or even macro lens, tapos, or telephoto lens, di ba? Yung mga useful na lente mismo na pwedeng maggamit ng mga consumers. And sad to say, the Realme 14 Pro 5G, wala po siyang ultra wide camera system na sobrang helpful sa mga consumers. Yung mga 0.5, 0.6, yan. Yun yung mga ultra wide camera na sobrang gustong-gusto ng mga consumers. So sana, next time is maging na sila, ultra wide camera na, di ba? Pero again, the main camera panalo, 50 megapixel with Sony sensor, support pa ang 4K video recording. When it comes sa front facing camera, 16 megapixel, mataas din naman yan, and alam niyo naman, kilala si Realme when it comes sa ganda rin ng mga photo quality sa front facing camera, lalo-lalo na yung kanilang beautification. Next sa chipset, to be honest, hindi ko pa naman natatry yung MediaTek Dimensity 7300 Energy. Hindi ko pa natatry yan, pero when it comes sa sukat ng chipset, power efficient, 4 nanometer, clock speed is 2.5 GHz, and the Mali G615, it can handle games naman, don't worry. Snappy naman yung chipset na yan, kilala rin naman when it comes sa mga Dimensity chipset, kahit nga yung pinaka-base dati na bagong labas, yung pinaka-base na MediaTek Dimensity, yung 700 ba yan? Maganda na performance ng dati. Paano pa kayo mga matataas din na Dimensity? So, asahan nyo, snapping din naman or all-rounder din naman ang chipset na yan for performance, gaming, multitasking, very snappy naman ang MediaTek Dimensity 7300 Energy based sa kanyang clock speed and yung GPU. Next, yung RAM at ROM. Yung RAM at ROM, okay yung RAM. Okay na okay yan. 12GB for 20,000 pesos pataas sa price tag. 256, medyo skeptical tayo sa 256. Dapat siguro 512. Kasi 256, to be honest, sobrang na yan kumbaga minimum na yan sa mga lower mid-range smartphone. Kasi itong Realme 14 Pro, kino-consider na natin itong high mid-range phone kasi 20,000 pataas na ang price tag niya. Kaya siguro dapat ang pinaka-minimum na storage na is 512GB. Kasi kung mapapansin nyo yung mga ibang brands like Poco or Xiaomi, below 20,000 or even Infinix or Transsion, below 20,000 in offer is 512GB. Dito is 256, parang Samsung vibes etong Realme when it comes sa paglagay ng storage. Pero yes, malaki naman ang 256. Hindi naman tayo magreklamo sa laki ng 256. Pero syempre, when buying a smartphone, always look for the price tag. Kung sulit ba siya. Kung bagay na bagay ba yung 256. Pero again, pag nakuha nyo to online for a price tag na 18,000 to 19,000, medyo okay or sumusulit na rin naman ang 256GB. So again, depende of course yan kung magkano nyo nakuha yung device. Pero when it comes sa kanyang SRP, medyo 50-50 tayo sa kanyang storage. Next, yung speakers niya. So maganda ang balita na dual steer speaker siya for immersive sound. Ang maganda rin ngayon sa mga mid-range smartphone, lalo na yung mga higher mid-range smartphone like the Realme 14 Pro 5G, step up na rin sila when it comes sa battery capacity. Beyond 5K na, so 6,000 mAh battery capacity ang makukuha natin sa Realme 14 Pro 5G. So grabe,
Ang laki ng battery niyan. So, napakakunat. Expect nyo outstanding battery performance. Ito sa Realme 14 Pro 5G. Mataas din naman kahit papaano yung kanyang charging rate. 45 watt fast charging rate. So, siguro in less than 1 hour, siguro full charge na yung 6,000. Kaya very convenient charging. Magandang battery capacity niya. So, kumbaga, nandito na rin naman na lahat sa Realme 14 Pro 5G kung isa kayong casual consumer, di ba? So, at ang pinakala sa kanyang protections, meron siyang IP68/IP69 water and dust resistance. So, dalawa yung yung rating ng protection niya, 68 and 69. Tinignan ko to sa online, ganun talaga karamihan. Sinasabi 68 or 69. Pero again, mapa 68 yan or 69, napakagandang rating yan ng water resistance. Usually, nakikita natin sa iPhone and Samsung na sobrang mahal na 90, 80,000 is ingress protection 68. So, dito, meron pang 69. Kaya asahan nyo, pwede itong malublob sa tubig with certain distance and certain time lang po. Hindi siya pwedeng mababad sa tubig dahil hindi po siya waterproof. Resistant lang po yan. For example, nagsiswimming kayo, pwede nyo siya malublob sa tubig or take underwater shot, pwede naman yan. Ang nakalagay pa nga sa ingress protection 69, pwede siya mababad up to 30 minutes sa water. I think with certain distance din yan. So, yon. Again, maganda yung protection ng Realme 14 Pro 5G. Ito rin siguro yung isang magiging main advantage na itong device na to sa mga ibang competitors niya na ganito yung presyo like the Samsung Galaxy A56 na merong ingress protection 67 pa rin, pero ito 69 na. So yun lang mga ka-J-Vlog, yung first impressions natin dito sa Realme 14 Pro 5G. So sana nakatulong ito sa mga decision making nyo when it comes ito sa device na to. Available na nga siya sa online. I-click nyo na lang yan na link sa description box kung interested kayo. Kung ako tatanungin, Lord, sulit bang Realme 14 Pro 5G? When it comes sa kanyang presyo ngayon sa online, sulit din naman 19K. Ang ganda na ng specs sa ma-offer ng device na to. Meron pa siyang ingress protection. Ang ganda ng display. Camera, outstanding when it comes sa main, Sony. Mataas ang battery, snappy rin naman ang chipset niyan. Kumbaga yung specs nito ay malupit din when it comes sa mid-range segment. So kung interested kayo, again, i-click nyo na lang yung description box, add to cart nyo na yan hanggang meron pang mga pangmalakasang freebie na ino-offer ang Realme ngayon.